104.7 IFM. Report! Inihayag ni Pangasinan Governor Ramon Vico III na mas palalakasin pa ang sektor ng turismo sa probinsya upang mas mapalago ang oportunidad at ekonomiya. Sa ginanap na groundbreaking ceremony ng Tourist Rest Area sa Capitol Beachfront, Lingayen, sinabi ng gobernador na patuloy ang mga isinasagawa nilang proyekto para sa pagpapaganda pa ng Lingayen Capitol Complex kung saan dinadayo ng napakarami ring turista. Isa rin sa kanilang nais tugunan ay ang nararanasang mabigat na daloy ng trapiko sa Manaoag dulot ng dagsa ng mga bumibisita sa sikat na minor basilica of Our Lady of Manaoag. The host LGU for the minor basilica of Manaoag. For our tourism heads count, we are receiving at least 5 million up to 8 million visitors per year. So we have also asked officials there to cooperate with the province. By this year, we would be opening a main road leading towards an open area so that guests will have a better experience. Malaki umano ang magiging ginhawa sa mga turistang dadayo sa bayan ng Manaoag kung mapagtutuunan ang traffic pati na rin ang pagkakaroon ng sapat na parking area. Kada taon umaabot sa 5 milyon hanggang 8 milyon ang bilang ng mga turistang bumibisita sa Manaoag. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.